Pinadalhan kami mga kasinag ng package. Ayan mga kasinag yung... Ito na pala mga kasinag yung pintuan na pinagawa natin. Ayan mga kasinag, oh. Good morning! Isang maulang umaga po sa ating lahat. Salamat sa mahal na Panginoon at inuulan-ulan na kayo mga kasinag. Mababawasan ang init ng panahon. Tapos yung mga hukay namin dito, lalakas na ulit yung mga bukal. Kasi nung mga nakaraan, napakahina ng mga bukal ng aming mga hukay dito. Kaya namumroblema kami sa tubig. Sa ngayon, sa awa ng mahal na Panginoon, binigyan tayo ng ulan. Sa pagbuhos ng ulan na ito mga kasinag, sigurado ako magiging maganda na ang mga daloy ng bukal dito sa amin. Hindi na kami kakapos-kapusin sa tubig. Salamat talaga ng marami sa mahal na Panginoon. Ano? Malakas-lakas itong ulan na ito mga kasinag. Tumila na ang ulan mga kasinag. Ayan di ba? Ambun-ambun na lang. Sumikat ng kaunti ang haring araw. At ngayon pala mga kasinag, i-update ko po kayo. Ito na pala mga kasinag yung pintuan na pinagawa natin. Kinuha ko ito kahapon. Tapos ito namang isa, kinuha ko yan ng isang araw. Kung hindi sana umulan ngayon, kukunin ko naman yung hamba. Binuhat ko lang ito mga kasinag. Diyan ako mga kasinag dumaan sa Palayat kasi malapit po ang daan dyan papunta dun sa kabilang sityo Kiloon. Kasi kung dito ako dadaan sa kabila, iikot ako. Dito kasi mas malapit dito. Kaya nag-shortcut ako dyan papunta dun sa pinagawa natin ng pintuan. Kaya nadala ko na ito kahapon. Minanumano ko lang nabuhatin. Kasi kung ibabayad ko sa bangka ito, nasa 500 pesos din ito. Napakahirap kasi ng pamimira ngayon dito sa amin. Ang 500 na ilang araw mo nang kikitain yun. Sayang naman kung ibabayad ko pa. Kaya ko nang buhatin, pautay-utay. Kaya ang ginawa ko, binuhat ko na lang ito. Kasi kung ibabangga ko, crudo pa akong 200. Tapos mabayad pa ako doon sa mga piloto ng 300. Umabayad pa ako. Nasa 500 mga gastos ko mga kasinag. Kaya sa ngayon, tinipid ko na. Sayang kasi ng 500 mga kasinag. Pwede nang pang-allowance sa mga bata yun. Mamaya ang hapon, kung hindi na umulan at maganda ng panahon, kukunin ko naman mga kasinag yung hamba. Yung hamba para dito. Kasi hindi ko naman napagawa ng pinto yan. Kasi kulang nga yung kahoy na nabili natin. Hamba lang po ang nandun, yung hamba. Yun na lang ang naiwan. At sasabihin ko pati doon sa nagawa, itong isa, baliktad. Baliktad siya mga kasinag. Baliktad po itong pakagawa niya. Dapat ito, yan kagaya nito. Nabili ko lang sa online to. Nakita ko kasi mga kasinag itong bisagra. Nagandahan ako. Itong pinakabit ko. Kasi may spring siya. Na paglabas ka, kusya siyang magsasara. Pag gusto mo namang siyang naka bukas, may lock naman siya. In-order ko sa online yan. Mura lang yan mga kasinag. Tapos yung doorknob natin. Ganyan yung doorknob natin. Ganito. Mura din lang yan. Ayusin ko pa yan. Ibabalagbag ko yan pag ganito. Hindi kasi binalagbag nung nung gumawa. At ito pala, babanggit ko, baliktad. Baliktad siya mga kasinag. Dapat itong bisagra andito sa kabila. Kasi itong pinto na ito yung loob niya Ito yung loob niya. Yung kabila ang labas. Kasi yung pinto na yung mga kasinag, pag itinapal na yan dito, pag inilagay na kasi yun dito, ang magiging bukas niya, papaganito. Dito tatama sa bintana yung pintuan. Kaya ngayon ko lang napansin na baliktad pala. Sinabi ko sa kanya yan na na kaliwa kanan, baliktarin niya. Kanan yung sa kanan ang bisagra nung sa main door dito, sabi ko kaliwa. Hindi siguro niya naalala yung sabi ko. Kaya itong backdoor natin,
ipapabaliktad ko sa kanya mga kasinag. Dapat ang pinto natin dito. Dito ang bukas pa ganito, tapos yung sarap pa ganun. Para lagi nakasandal dito yung pinto sa gilid na ito. Tama sana yung kabit niya ng doorknob. Kanina, binaklas ko yung doorknob at sabi ko, baliktad. Nasa taas yung susian. Ganyan mga kasinag yung kabit niya ng doorknob. Itong susian nasa taas. Habang umuulan mga kasinag, hindi nga ako nag-vlog, pinatay ko itong camera. Inisip ko mabuti at tiningnan ko na tama pala yung kabit niya ng doorknob. Binaklas ko pa. Na tiyagal ko yung doorknob. Kala ko itong baliktad. Tama pala ang kabit niya. Ang baliktad pala sa kabit niya, yung bisagra. Itong doorknob pala, tama. Bisagra pala ang baliktad. Kaya mangyayari makasiyag, ito pipihitin. Yung bisagra na nandun, ilalagay dito. Tapos, yung butas naman dito, na tatamaan ng lock ng doorknob natin, dun naman siya magbubutas sa kabila. Ito, lalagyan ko lang ng epoxy yan, yung mga butas na yan. Tapos yan, ko ito, barnisan, kulayan. Kasi pag binarnisan ko na agad ito mga kasina, mawiwitikan lang yan ng mga simento. Pag ikinabit na kasi namin yan dito, sa mga pintuan, yan, magkakasimento yan. Kapangit din. Simpleng design lang naman ito mga kasinag. Kasi nga yung pinagawan ko ng pinto, wala pala dyan yung mga gamit niya. Wala siyang mga dalang router. Yung mga gamit niya pagtalpintero, iniwan pala niya sa Manila. Kasi may tatrabahuhin pa siya doon bahay ng anak niya. Iniwan niya doon. Kaya ang ginamit niya dito, pagtrabaho, yung cleaner ko. Yun ang ginamit na niya. Kasi nga, wala siyang ibang mga gamit. Kaya ang pinto natin, simpleng design lang. Sabi ko, okay na yan. Ang mahalaga, magawa ng pinto itong bahay namin. At na maging okay ng mga kasinag, malipatan na namin. At siya nga pala mga kasinag, yung in-order po pala nating simento, dumating na. Ito na siya mga kasinag, oh. Ayan. Ayan mga kasinag, oh. Ito na po yung in-order natin na 20 sakong simento na gagamitin natin mga kasinag dito sa kusina. Tapos, yan, dito sa pagkabit natin ng mga hamba at pintuan. Yung iba, dito sa bintana na yan. Kasi nga ito, hihidiran pa namin yung taas na yan. Kasi hindi pa tapos mga kasinag yung mga taas sa bintana. Tapos itong isa na ito. Ayan, gagamitin natin yan dyan. Saka, ang hollow block natin mga kasinag, okay na. Ayan na. Kumpleto na po yung hollow block na yan. Panama na yan dyan sa kusina natin. At siya nga po pala mga kasinag, kung maalala nyo po yung sponsor natin na si Sir Alan at si Ma'am Edith, nagpapasalamat po kami ng marami. Gawa po ng pinadalhan kami mga kasinag ng package. Ayan mga kasinag yung picture na pinadala sa amin. Ilang linggo nang makalipas mga kasinag ng pinadalhan kami ng package. Kaso lang hindi ko nabanggit. Lagi ko nakakalimutan banggitin sa vlog. Kaya nagpapasalamat po kami ng marami kay Sir Alan at kay Ma'am Edith sa pinadalang package. Alam nyo mga kasinag, si Sir Alan at si Ma'am Edith, siya po ang nag-sponsor para dito sa aming flooring. Tapos dyan po sa kusina. Tapos doon sa tindahan. Nagbigay po siya ng pangkapital ni Mrs. Sa lahat po pala na nag-sponsor pa sa palitada nitong aming bahay. Maraming salamat po sa nagpadala po ng pangbili ng pinto at pambili ng bowl para sa aming CR. Salamat din po. Salamat po pala ng marami sa lahat po na nag-sponsor at nagtiwala at sumuporta para sa amin. Lalo na po sa panonood nyo sa aming vlog. Sa hindi nyo pag-skip ng ads, napakalaking tulong po niya sa amin. Salamat po ng marami sa lahat po ng tumulong at nagtiwala para sa amin. Thank you so much po.